Paano kung palpak ka? Yan ang ating pag-uusapan at ano yung mga 5 steps para makarecover ka. Ito nga po pala si Dad ng Bayan, Michael Sai. Dad ng bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang maapi. Ngayon, tingnan natin ang mga nangyayari sa ating buhay. Marami sa ating mga kababayan o kabataan nagsasabi, paano kung pumalpak ako? Wala na ba akong pag-asang makabangon muli o makapagsimula muli? Huwag niyo pong isipin ang ganyan ang negatibong pananaw dahil laging may pagkakataon basta huwag kayong bibigay at mananalig kayo sa ating Panginoon. So tingnan natin kung ano yung dapat mong gawin kung ikaw'y pumalpak dahil lahat tayo, sino man na nagtagumpay ay may mga kapalpakan na nangyari sa kanilang buhay. Kadalasan yan yung mga mas malalayong narating, mas maraming palpak o pagkabigo ang kanilang naranasan at kanilang naging experience na tinatawag natin mga bad experience. Pero yung mga bad experience na yun, nagiging tuntungan yun ng kanilang pagtagumpay sa kanilang hinaharap. So, tingnan natin ang dapat natin mga 5 steps to recover. Una, tanggapin natin ang pagkakamali. Huwag nating itanggi, huwag tayong magbintang sa iba, don't point fingers, kasi diyan nagsisimula na lalong lalaki ang problema at lalong hindi ka makakalayo. So, tanggapin mo ang pagkakamali at pangalawa, step 2 na tayo. Step 2, alamin mo kung bakit ka nagkamali. Mag-reflect ka at tingnan mo kung saan ka nagkulang at saan ka nagkaroon ng mga pagkakamaling hindi mo nakita o hinaunawaan. So, step 2 is alamin mo kung paano at saan ka nagkamali. Pangatlo, humanap ka ng gabay. Magtanong ka sa mga nakakaalam, yung mga mapagkakatiwalaan mo, alam mong maasahan mong mga hindi ka bibigyan ng mga negatibong pag-iisip, kung hindi bibigyan ka ng positibong pananaw. Sino ang pwede mong lapitan? Mga mentor, mga kakilala na mas marurunong o lumapit ka sa mga mentoring na medyo alam mong maaasahan mo. Pwede ka rin mag-search online para may ma-realize ka o marami kang malaman tungkol sa mga pamamaraan kung paano mo mababago o maitutuwid ang iyong pagkakamali. So, yon ang importante, seek guidance from experts or from mentors. So, yun ang third step. Pang-apat na step, maghanap ka ng mga pamamaraan kung paano mo maitutuwid ang iyong pagkakamali. Paano mo itatama ang mga baluktot, itutuwid ang mga nangyaring hindi maganda. So, yan ang dapat mong gawin. Find ways. Dapat alamin mo ano yung mga options mo at pag alam mo na yung mga options mo, pagkatapos mong malaman lahat kung saan ka nagkulang at paano yung mga dapat mong gawin mo kaagad. Ito yung step 5. Act ASAP. Dapat aksyonan mo kaagad ang mga solusyon na pwede mong gawin para maituwid ang baluktot, maitama ang mali. So, aksyon agad. At pag hindi umubra, try and try again. Huwag kang give up para na sa ganon makita ng mga tao na talagang humahanap ka ng paraan para lutasin ang iyong pagkakamali at ang iyong kinasadlakan na hindi maganda. Pag nagawa mo yan, rerespetuhin ka ng lipunan at kung ano man yung mga pagkakamali mo, makikita nila na ikaw ay kahanga-hanga at kagalang-galang at bibigyan ka ng pagkakataon. So, yan ang mga tinatawag nating 5 steps to recover para na sa ganon kung kayo'y pumalpak, nabigo, nagkamali, nadulas, natisod, makakabangon kayo muli at makakapagsimula ulit ng maayos. Yan lamang po mga kababayan. Ito po si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Ayan.